Maraming maraming salamat po sa lahat ng na mga nanuod, nag-support, nag-like, nag-comment, nagtanong sa mga previous videos po natin. Particularly sa aking or sa K1 visa process, K1 visa application, and of course K1 visa interview. So, if you are like me na magkakaroon ng K1 application or interview in the future or mga documents na kailanganin for your K1 application, I do have videos na na-upload ko na dito sa channel ko at pwede nyong gamitin for your reference. And again, I would like po to mention again na yung mga experience ko po sa application, yung mga documents ko po, yung mga tinanong sa akin, it doesn't mean po na yun din po yung um, itatanong sa inyo, yun din yung may experience nyo, yun din yung mga documents nyo. Kasi po, magkakaiba po tayo ng mga cases, experiences, at story ng buhay. So, magbibigay lang po ako, ibabahagi ko o ishare ko lang po sa inyo ang personal experience ko po, okay? and I would like to share and I would like po to make it clear na hindi po ako representative ng agency or um ng ano man, okay? government or pri uh, private, ito po ay ginagawa ko ay uh, uh, kusang loob ko po itong ginagawa at sana makatulong po sa mga katulad ko. Okay. Now, let's proceed po sa isa sa mga nakita kong tanong sa um, K1 group page or K1 page ganon. May mga tinanong sila about W2 um, tax transcript and yung employment certificate pay stub tapos proof na financial stable yung beneficia ay ah, yung petitioner okay so eto po um, in this video i'm going to share kung ano po yung experience ko po tas experience ng kaibigan ko okay so ako po during my interview um, before ako pumunta na Manila meron na po akong dalang W2 tax transcript um ano pa case tab ng petitioner ko, yung fiancé ko, um, employment certificate niya, ano pa ba, um, statement of account niya, at proof na financially stable talaga siya. So, naladala ko po yun, pinadala yun ng fiancé ko from California to the Philippines. And then, nung interview ko na, although daladala -dala ko siyang ganun, hindi po yon tinanong or hinanap during my interview. Ang sa akin kung bakit ko siya dinala ay just in case lang naman na magtanong yung or itatanong yung document na yon, I'm ready or yung documents na yon ay ready na ibigay. Before my interview pala, um, nakausap po yung friend ko at sabi niya sa akin na um, dalhin mo yung W-2, yung financial support form, dapat fully filled up na yan. Sabi niya, tax transcript, bla bla bla, bla bla bla, ganon. Sinabi niya. Tapos, tinanong ko siya na, ay sinabi ko sa kanya na, paano po yung mga ibang nagsasabi sa Facebook page, um, sinasabi nila na hindi daw hinahanap or hahanapin. Tapos, ang sabi naman niya sa akin, hindi yan hahanapin. Pero, hindi mo alam kung yung consul or mag interview sa'yo, hahanapin. Hindi mo naman, hindi mo naman alam. Yun yung sabi niya sa akin. Kaya, um, habang may time ka pa, i-process mo na, sabi niya. Or dalhin mo, i-process mo, dalhin mo. Kaya, yun po yung ginawa namin. Dala-dala ko siya during my interview pero hindi hinanap. Okay, hindi po hinanap sa akin. Hindi ko po alam sa ibang applicants kung hinanap po sa kanila. And then, yung story naman po ng friend ko, nag-apply siya. I don't know kung kailan siya nag-apply, pero 2018 nandito na siya sa US. Ang story naman niya, dinala niya daw lahat yung mga documents. Din na yon ay, dinala niya yung financial support niya. Lahat-lahat dinala except sa tax transcript ata. Hindi tinanong sa kanya during her interview. Pero nung mag ano na adjustment of status na siya, medyo natagalan daw siya ng konti or natagalan daw ng konti kasi um yung mga documents na medyo mahirap like tax transcript um, parang medyo nahirapan daw sila sa time na yon kaya medyo natagalan yung pagka-process niya ng adjustment of status kaya ang advice niya sa akin at isi-share ko din po sa inyo habang hinihintay nyo yung interview nyo make sure na nakaready na yung Um, w2 yung financial support tax transcript and then yung mga pay stub in the previous 3 months um, employment certificate tapos bank statement kung meron man or any proof na na financial stable si petitioner um, Paano, ano yung epekto naman noon sa application ko? Well, yun nga, as um, natin yung ano, yung story ng friend ko, nakaredy na yan, e, anytime na hanapin, sa so, interview pwedeng hanapin. Pagkatating mo dito sa USA, after 7 days, nagpakasal na kayo, meron na kaagad yung mga documents na yon. Hindi naman, wala naman pong mawawala kung nandyan na sila, nandyan na yung mga documents na yon. Ayan po, hope you learn from this video.